Tinapos na po ng Senado itong plenary debates para sa panukalang 5.26 trillion pesos budget sa taong 2023. Dakong 1:41 nitong umaga lamang ng Biyernes nang tinapos na ng Senado itong debate para sa 2023 General Appropriations Bill. Nagsimula ang plenary debate ng nasabing budget ay noong Nobyembre 8, pinakahuling inaprubahan na ng Senado ang mga pondo ng mga sumusunod na departamento at ahensya sa ilalim pa rin ng Senate version ng General Appropriations Bill gaya ng 26.1 billion pesos. Para yan sa Congress of the Philippines, 9.7 billion pesos budget ng Philippine Statistics Authority, 24.6 billion pesos budget naman ng Department of Science and Technology o DOST, 193 million pesos na budget ng National Commission on Senior Citizens, 35.46 billion pesos budget ng Commission on Higher Education at itong 215.3 billion pesos na budget naman para sa Department of Health. Sa nagdaang 6 na araw naman na plenary debates ay naaprubahan nila ang pondo ng mga iba't ibang departamento base na rin sa Senate Finance Committee report ng 2023 budget measure. Nasa 974 million pesos mahigit para sa Commission on Human Rights, 4.7 billion pesos para sa Office of the Ombudsman, 8.9 billion pesos para sa Office of the President, 2.9 billion naman para sa Office of the Vice President at nasa 14 billion para sa Department of Agrarian Reform. Nasa 102 billion pesos mahigit naman para sa Department of Agriculture, 1.7 billion pesos para sa Department of Budget and Management, habang nasa 678 billion mahigit naman para yan sa Department of Education, 97.4 billion pesos mahigit para sa state colleges and universities, 1.3 billion pesos naman para sa Department of Energy. Kasama pa rito yung 23.13 billion pesos naman para sa Department of Environment and Natural Resources, 28.8 billion pesos para sa Department of Finance, 20.48 billion pesos para sa Department of Foreign Affairs, 1.5 billion pesos para sa Department of Human Settlement and Urban Development, 8.7 billion pesos para sa Department of Information and Communications Technology, 252.5 billion pesos para naman sa Department of Interior and Local Government, 27.94 billion pesos para sa Department of Justice, 49.22 billion pesos para sa Department of Labor and Employment, 16 billion pesos mahigit para sa Department of Migrant Workers. Pasado na rin ang nasa 232.3 billion pesos na pondo para sa Department of National Defense, 737 billion pesos para sa Department of Public Works and Highways, 210.6 billion pesos para sa Department of Social Welfare and Development, 3.6 billion pesos para sa Department of Tourism, 6.7 billion pesos para sa Department of Trade and Industry, 122.5 billion pesos para naman sa Department of Transportation, 12.7 billion pesos para sa National Economic and Development Authority at 1.4 billion pesos para sa Office of the Press Secretary at 52.21 billion pesos para sa iba pang executive offices, 53.3 billion pesos para sa Judiciary, 2.1 billion pesos para sa Civil Service Commission, 13.16 billion pesos para sa Commission on Audit at 6.4 billion pesos naman para sa Commission on Election. Kaugnay niyan, yung susunod na hakbang ngayon ng Senado ay ipakilala nila na ang komite at yung mga amendments kung saan pagkatapos dito ay kanilang i-approve naman sa ikalawa hanggang sa ikatlong pagbasa itong naturang bill. Dahil sa sinatripikahan po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na urgent itong General Appropriations Bill ay maring maaprubahan ng Senado sa ikalawa at ikatlong pagbasa sa loob lamang ng isang araw. Maguguritang sinabi po ni Senate President Juan Miguel Zubiri na target nilang maipasa ang final reading ng proposed 2023 national budget ng hanggang Nobyembre 23 at kanilang raratipikahan po sa katapusan ng buwan.